Salamat. GMA Radio is still #1 in Mega Manila. #1 ang DPWB at #1 ang Barangay LS. Maraming salamat mga kapuso. Dahil sa inyong patuloy na pagtitiwala, mga kapuso, ang Super Radio DCWB ang pinakapinagkakatiwalaang radyo sa buong Pilipinas para sa taong 2024. Batay sa National News Report ng Oxford University Reuters Institute for the Study of Journalism, ang flagship AM radio station ng GMA Network na Super Radio DCWB ay nakakuha ng 65% brand trust rating. Grabe. Enchanted na naman siguro. No? Yabang oh. Yung mga truck na nakakatuwa eh. May toyo. Nakakatuwa sila. Super Radio DCWB Saturday Prime Time. Alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Todo Tarakaya. Okay, meron. Magkabila eh. Alas 6:30 hanggang alas 7:30 ng umaga. Paalam mo sa anak mo? Earphone, pinatay mo o pinatay mo? Si baby. May shocker. No, templados. Nakasawa mo, no? Kaya pala traffic eh. Andiyan ang mga tres mosquiteros. Mga enforcer. Parang sarap na
Shopee daw, daddy, may iPhone Pro Max daw. Hmm. Hmm. 27,000 na lang. Anong iPhone? Ayan o. Aabangan ko bukas ng tanghali. Pabilisan yan. 7.7 trending ngayon sa FB. Kung makakakuha ako, bigay ko kay Tino 14. 14 lang? Hindi, 15 nga daw. Huwag kang ganyan. Jamaican. Oo daw. Oo. Power Mac yan. Nasaktan ako para kay mama dahil alam ko kung gaano siya kapaliw sa pagmamahal sa papa ko. Pero sa bandang huli, nakahinga rin ako ng maluwag dahil sa wakas ay natapos na ang kalbaryo niya sa Mga piling ng ganyan papa ko. Jamaican. Mula noon, Tony, pinilit namin kumangon. At bilang panganay at kapatid, lalo akong nagsumikap na makapagtapos sa pag-aaral ko. Dahil wala na si Papa, ako na ang gumawa ng paraan para makapag-aral ako sa kolehiyo. Kung saan-saan ako humanap ng scholarship at pinagsabay ko ang pag-aaral at pagtatrabaho. Sa awa ng Diyos, nakapagtapos ako at agad rin akong nakahanap ng trabaho. Prioridad ko ang kumayod para mapagtapos ko sa pag-aaral ang mga kapatid ko. Anong meron dyan, mami? Ewan. Sama ko. Uy, Lyra, bakit hindi ka pa nag-aayos ng gamit mo? Hindi pa kasi ako tapos dito sa report na in-audit ko. Tapos na yung shift natin, kaya pwedeng sa Monday mo nalang tapusin yan. Halika na, ayusin mo yung gamit mo. Overtime sa ngayon, Daniel. Friday na Friday, tapos naka-overtime ka pa rin? Eh, ano naman? Wala naman kasi akong ibang planong gawin ngayon. Well, may plano kami ng ibang office meeting natin ng meeting. Overtime mo at sumama ka na lang sa amin. Tinatamad ako kayo na lang. Tinatamad kang umimik pero sa overtime, sinisipat ka. Ganun talaga. Nag-think ako, tinatamad ko na. Ay, naku, kaya hindi ka nagkakajowa eh. Kasi masyado kang workaholic. Sino ba kasi may sabi ng gusto ko bang magjowa? Talaga? Ano ba? Ayaw mo bang magjowa? Kahit pa si Rhea naman dito sa'yo? O bakit naman nadamay siya sa usapan? Kasi nasa loob na rin sila sa'yo. Wala ka lang maasar sa akin kaya pati siya dinadamay mo. Basta ayoko magka-jowa, okay? Dagdag problema lang yun sa buhay. Nakaka-stress kaya may karelasyon. Kasi parang parating limited ang mga kilos natin sa bahay. Kailangan i-consult pa natin sa kanila yung mga bagay na gusto natin gawin. Kaya madalas, nakakasakal din siya. Hindi yung ibang jowa na parang hindi nakakasplit sa karelasyon. Lalo na kapag marunong kayong mag-give and take pagdating sa desisyon. Parang yung boyfriend ko, palagi siyang sweet sa akin, siyang sinusuportahan niya lahat ng gusto kong gawin. Hindi siya nakakasakal pero nakakabusog siyang magmahal. Kailangan ko pang tapusin yung mga ino-audit ko. Naka-assign na sa pangalan ko eh, kaya kailangan ko na talagang gawin. Sure ka na talaga? Eh, no, lapad nung na, ano nila, oh, Wala no? na bawian? Oh. Oo nga. Mag-enjoy na lang kayo doon sa pupuntahan niyo. Okay. Sa China, mami. Bye. Lalapad ng kalsada. Ingat kayo. Enjoy. Siguro itong buong ito, mami, one way lang yan. Kahit kailan. Mula doon hanggang doon, one way, pag ganun lahat. Iba pa yung pakabila. Ang laki talaga. Hindi ka pa pala umuwi. Oo, naka-overtime din ako eh. Eto, kape oh. Parang ang sakit ng Makita tanduay, na no? nandito ka pa sa station mo. Sama ng... Kinuha na kita sa vending machine. Wow! Kaya sabi ni Neki, Tatayo na nga putang sana ako para ngayon kumuha talaga, ng wala kape. ka talaga mararamdaman. Kahit lasa, wala. Parang
Kinabukasan yan, ang lakas ng hangover na. Oo, Totoo nga. iyaya niya ako na sumama sa gimmick nila. Alam naman niyang hindi ako mahilig gumimik, pero kinukulit pa rin talaga ako. Ikaw, bakit ka naka-overtime Friday ngayon? Ang dami ko pa rin kasing kailangan tapusin. Pwede mo naman sigurong balikan sa Monday yun. Hindi ka ba niyayanin na career kanina na sumama sa kanila? Kanina pa nila ako sinabihan, pero nagpas ako agad. Kasi hindi rin naman ako mahilig gumimik kagaya nila. Talaga? Oo, bakit? Mukha ba akong gimigero o tambay sa mga bar? Hindi naman. Akala ko lang kasi kagaya ka ng ibang kaopisina natin na kapag Friday, palagi nagmamadaling matapos ang trabaho para makapag-happy hour na. Anyway, salamat ulit dito sa kape ha. Balikan ko na itong ginagawa ko para matapos na rin ako. Toby, simula ng unang araw na pumasok si Rean sa opisina, ay lagi niya akong binibigyan ng kape. Yun daw kasi ang paraan ng pasalamat niya dahil sa pagtutulong ko sa kanya ng mga gawain na dapat niyang malaman sa opisina. Kahit na minsan ay nasusungitan ko siya. Noong una, hindi ko talaga tinatanggap ang kape na binibigyan niya. Pero dahil sa makulit siya, hinayaan ko na lang. Pero hindi maiwasan na bigyan yun ng halaga ng iba namin kaopisina. Kaya madalas nagtutusuin. Ang bagay daw kami. Naging magtubyo. Yun. Yung ano ni Mimi? O yung nilagay mo? Ano ba yung nilagay mo? Babasagin? Hindi, ano lang yung pambong nasa container. Uy, Lyra, anong balita sa'yo? Ha? Wala namang bago, ganun pa rin. Uy, walang bago? Oo nga. Ano bang dapat mong isagot sa tanong mo? Kung kayo na ni Rayan. Ha? Ano magaling yan? Kasi ito sa opisina natin. Pero teka nga, mamaya ka na mag-type dyan. Naka-coffee break ka, di ba? Tapos nagpapakabili ka pa rin yan sa trabaho. Wala naman kasi ako ibang gagawin. Kaya mo na nga idea, sabay na ka ng Skype only. Ay, coffee break na, di ba? Oo, ikaw din ba? Oo, ito nga pala. Kinuha kita ng kape, kasama mo. Lapag ko na sa mesa mo. Uy, grabe, thank you. Palagi ka nilang may mabigyan sa akin. Alam ko kasi na hindi ka naman aalis dito sa station mo kahit coffee break mo eh. Bibili kita dito. Label na lang ako lang sa ating Rean para matawag na magkarelasyon. Sige, napagod na rin ako maglakad. Dito tayo para hindi masyadong mainit. Ay, nakaupo rin. Napagod ka ba? Medyo, pero nag-enjoy naman ako sa mga ginawa natin. Yung pagrenta natin ng bike kanina para makapag-ikot dito sa Parang ano to? Hindi ka naman gagawin. Ihaw, hanggang sa paglalakad natin papunta dito. Parang bulate. Nakakatawa nga eh. Para kung bumalik sa pagkabata ko. Kasi, makatrabaho. Yun lang kasi ang alam kong gawin mula na maging breadwinner ako ng pamilya namin.
trabaho, no?